Hello. Tingnan nyo at saka ano. Hi! Hello. Spicy cookies. Let's go. Matcha cookies. Those Hello. actually look really Try out good. our spicy cookies. We also have midnight cheesecake for dark chocolate lovers and matcha cheesecake for Do matcha you want lovers. to try it? You want? Not right now, maybe later. Because we're still full. No Yeah, problem. we just Enjoy your ate. day. We also have nails, ma'am. If you want some nails. Thank you. Hello. Did you bring your... Mm-hmm. Kasama picture mo, pero makapagpapit. Ay, picture tayo. Ay, unya na lang siguro. Mamaya na lang. Mamaya na lang, kuya. Kaya para makapokus ka sa yung pag...
Next time, pagbalik nyo dito, meron na kayong partner. Okay, next time ha. O next time, sabihin mo. Huwag niyong sabihin naghanap din ng iba. Oh my gosh. No problem. Ano siya kuya? Dulo-dulo lang, ganyan. Isa lang. Isang ito pa. Isang ito. Walang hingahan pa. Walang dyo talaga yung kuya na hindi sa silang ibig sabihin niya, sexy tayo. O diba may pa-dancing na to, ano na to? Sigurado ka ha? Wala pa naman nalaglag dito na. Baka ngayon pa lang. Ayoko bukas. Ang pag nalaglag kayo dito, ma'am, viral kayo bukas, ma'am. Repeat lang man, pero mapasak. Kasi dami nagpipicture siya. Ano na lang, ako lang isa. Sweetheart. Diba dahil uso ng Valentine's na, ma'am. Kailangan heart. Sino? Ako lang ba nag-isang magpunta? Hindi na ako nasakay nito. Nagtingin lang ako. First time nyo lang pala sa makita dito. Opo. Taga saan pa kayo, ma'am? Sa Davao po. Bawi, nakarating na ako dyan. Isang beses pa lang. 2019. Sa Tago. Nagmotor lang ako papunta dyan. Huh? 5 days na nila. Kapuya. Napoy cute. Ba't na nakasabot si Pepe sa'yo kanina? That's why Pero enjoy naman sa mga mga barko. Basta Davao, guwapo. Sa mga Bisaya naman, mga gwapa kayo. Guwapo sa mga ano? Cebu, Davao. Ang guwapo yan. Ikaw, My taga friend- Tago ka din, no? Hindi, I'm Bicolana. From Sorsogon. Sorsogon, taga Bato Camarines, sarap mo. Ay, gano'n. So magkaiba tayo ng dialect. Okay. Pero may friends, Kami mo. we have some friends in